mapara-sail kami kag mapa banana boat. Ay, mama karbaw. Ay. Para mo, napakita mo. Ano na ako, video. Hapo. Ay, mga talaga bulo. Sige, tapos sa kanya. Mga kanya. Pero bago kami mag-parasailing at saka mag-banana boat, nag-TikTok muna kami. Warm up na rin, guys! To the chorus. Come here, girl. Go ahead, be gone with it. Come to the back. Go ahead, be gone with it. VIP. Go ahead, be gone with it. Drinks on me. Go ahead, Let be me see gone what with you're it. twerking with. Go ahead, be gone with it. Look at those hips. Go ahead, be gone with You it. make me smile. Go. Hi, Bian! Hi! Gutak kami dyan ni PN. Agali? Hi! Hello! Life jacket daw. Agoy! Life jacket mo ni. Ha? Life jacket mo rin. Life jacket. Hindi ko makita. Hindi ko tanong makita. Makatawad mo pa si Maika? Wala, blur daw man ako ng... Are you nervous? Nervous? No, not. Oh, no. Pero kung dyan nun, oh my God, hindi na matakan! Ay. Hi, Te, Juliet. Hi, Mike. Hi, BL. Hi. Agay ko. Agay, nagkasig rin. Oh my God. Oh my God! PL, kinakapan mo kaya sarapan o, inibot pa kami! Sinunsama rin! Nagibig na nga! Ginaulat pa pala ni Yuki! Agay, ang life jacket. Dali lang. Ang bag ko. Oo. Gusto ko ulit. Si Miss Chris sa gibi. Ha? Sa gibi. Mura ka na anak kong bali yan. Ay! Ay! Thank you. Ay! Okay lang, okay? Okay! Okay? Okay?
Banana boat? Para sailing, tungo na sa piyak. Alat, yes, si Superman. Wait lang. Okay rin? I-gather ko na yung curve. Wow, in the middle of the sea. Tara, samahan nyo kami at tayo ay magpa-parasailing at banana boat! Ay! Nagrupo po kami ng tig-apat po per speedboat kasi by pair lang po ang pagsakay sa parasail at tig 15 minutes lang po per ride. Mauna po sana kami ng partner ko kaso natakot siya bigla. Kaya sila na lang muna. So, habang nasa himpapawid pa ang kasama namin, kami dito, picture, video muna. So, prepare na rin para sa next ride. Bye.